magandang araw sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today's video, andito tayo ngayon sa Gold Wings Display Center para ipaalam sa inyo ang mga presyo at ang mga detalye ng mga owner type jeep na naka-display dito. So tara, samahan niyo ako. Ayan sila guys. Itong hanay nito is lahat sila diesel. Puro sila may mga kargaan sa likod. Ngayon, ikutan natin ito. Nasa harap natin ngayon is Isuzu C190 ang engine niya. Ayan. Double cab pickup type. Ayan, makikita niya may barandilya na siya sa likod. Ayan. Yan ang kanyang pinto, singapas ng kanyang barandilya. Ang kagandaan dito guys, steel top na, wala nang bulukan. Ayan. Stainless rin yung steel top niya, then ito yung interior niya. Ayan. Ang kanyang interior is meron siyang stainless na dashboard, auxiliary pan na dual, then ang kanyang stereo guys, ayan. Then meron rin siyang console box na balot ng upholstery. Ang two-seater nito guys is meron leather, naka-leather ang kanyang two-seater. Ayan ang kanyang likod. Ayan. Kanyang loob. Manibela niya sa Atlas Japan. Ayan. Sariwang sariwa. Ayan ang kanyang windshield. Guys, ang kanyang windshield. Ang engine naman nito ay C190. Punta naman tayo dito sa kanyang differential. Ayan. Ang differential nito guys is ayan. Dibungo. Makikita nyo. Dibungo. Then, ang kanyang gulong is ang size ng gulong niya ay 205 size 15. Ayan guys, kanyang gulong. And yung mags nya is size 15, pure stainless na single cab. Ayan, hinapin ang kanyang makina. Ayan ang engine bay nya guys. Yung radiator, wala lang siya auxiliary pan. Ayan, may 3SM na battery. Ayan ang kanyang engine bay guys. Sa price naman ng toys, tumawag lang kayo sa link na nasa video ng ito, then screenshot nyo yung plaka, kung ano yung plaka, then pagtawag nyo sabihin nyo lang kung anong plaka, then re-replay namin sa inyo ang presyo. Ayan. Then next naman tayo, dito tayo sa kabila. Single cab naman. Same lang din sila ng haba, pero mas malaki yung gulong nito. Ayan, ang kanyang pangilalim. Yan guys. Ang kanyang loob, mas maluwag kesa sa una nating binidyohan. Tingnan natin ang interior nito. Yan ang kanyang interior. May console box, may gauge. Stainless arm. Dashboard. Manibela, ganun din sa Outlast. May auxiliary pan na dual.
meron pong pwesto sa likod. Ayan, leather seat na rin siya, guys. Steel top. Ayan, maluwag yung kita sa likod. Mababa nga lang ang kanyang mga tubo or tubular sa likod. Ayan ang kanyang extra baggage dito sa likod, guys. Kasya pa dalawang tao. Ayan, bali apat yung kasya sa loob, guys. Then sa likod, puro pangarga na. Meron rin siyang carrier. Ayan, guys. Stainless lahat. Wala nang bulukan. Ayan, guys. Yung differential naman nito, guys, is kingpin type. Ayan, nakikita nyo. Puro alikabok. Dahil malupa dito sa display yan pag umuulan. Ayan. Sa gulong niya naman, ito ang kanyang gulong. Bago lahat, guys. Ayan, oh. Sobrang kapal. Ang size ng gulong niya is 6.50 14. 4 stud lang to, guys, pero sobrang tibay niyang ganyang differential sa unahan kasi kingpin type. Punta naman tayo dito sa makina. Ang makina niya is Mazda R2. Ayan, guys. Ayan, maganda dito, meron siyang auxiliary fan. Ayan, Mazda R2. Ayan ang kanyang engine bay. Then, ayan ang kinagandaan rin dito is dual vacuum na. Sobrang lakas ng preno nyan. Then, malaki na ang radiator. Ayan, guys. Then, sa presyo naman, ganun rin tayo. Screenshot nyo yung plaka. Tatanong nyo kung magkano sa link na nasa description. Ayan, single cab, pure stainless, guys. Then lipat naman tayo dito sa kabila. Ayan, loaded to, guys, pero single cab lang din. Ayan, hammerhead. Then, ayan ang kanyang likod. Sobrang ganda, guys. Checkered ang flooring. Sobrang tibay niyan, guys. Ayan. Kanyang likot, balot ng tubo, guys. Then, ayan naman ang kanyang pangilalim. Sobrang solid din itong isang unit na to, guys. Ang gaganda pa ng mga gulong. Ay, punta naman tayo sa interior niya, guys. Ayan ang kanyang loob. Stainless din ang dashboard. Meron console box and cage. Tapos may stereo. Ayan ang kanyang mga console box. Ayan ang manibela sa Atlas Japan. Auxiliary fan. Dual na rin. Then ito ang kanyang bangko, 2-seater. Yan ang kanyang loob. Wala nga lang space doon sa likod para sa mga passenger. Talagang buong single cab, balat na balat ng tubo. Stainless din yung bubong nito, guys. Para hindi na taon-taon magpapapalit ng upholstery. Yan, meron din siyang sombrero. Yan. Hindi natin malaman kung anong stud to, guys. Pero ang size ng gulong niya is size 14, pero naka i-beam siya. Sigurado ako dito 6 stud ang kanyang stud. Yan ang gulong. Sobrang kakapal. Yan. Mataas na modelo to, guys, kasi apat na yung numero ng plaka niya. Ayan.
Sa price naman nito, kung tatanungin nyo, screenshot nyo lang yung plaka or sabihin nyo lang, tumawag kayo sa link na ibibigay ko sa inyo mamaya. Ito naman kanyang engine. Ayan guys, loaded na loaded. Ayan, meron siyang racing filter na stainless. Ayan ang kanyang radiator. C190 engine nito guys. Ayan, Motolite na gold pa ang kanyang battery. Dual vacuum na rin. Then meron siyang auxiliary fan. Ayan. Paano natin yun? Ayan. Sa presyo guys, kung tatanungin nyo, may number akong ilalagay dito, tawagan nyo lang. Then banggitin nyo yung plaka ng nagustuhan yung owner type Jeep. Ayan. Ayan ang kanyang loob. Then, next naman tayo. Yan, next naman tayo guys. Ayan. Ikutan muna natin. Single cab ulit guys. Yan, mas mataba yung tubo nito kaysa sa kanina. Pero kalahati lang ang kanyang mga tubo. Hanggang dito lang. Ayan. Hindi pantay sa bubong. Ayan. Ayan guys, stainless din siya pati flooring. Bagong assemble to. Means ng bagong assemble is newly reconditioned. Punta naman tayo dito sa kanyang interior. Ayan, leather seat guys, two-seater. Maayos ang kanyang manivela. Then meron siyang gauges, stereo, console box, stainless na dashboard, then auxiliary fan na dual. Then pag inagandahan nito is meron siyang speaker at meron siyang maluwang na loob. Ayan, kung mapapansin nyo, pasya ang 4 na tao dito, bali 4 packs ang taong kasya dito sa likod. May kasha dalawa dito sa likod, then dalawa sa harap. Ayan, sobrang luwang ng loob nito guys. Ayan ang kanyang bubong, sobrang tibay rin. Ayan, meron rin siyang mating. Ayan guys, kung makikita nyo. Then punta naman tayo sa harap. Size ng gulong niya is 195 14, size 14 ang size ng mag, then 195 ang series ng gulong. Ayan, differential tayo guys, ganun pa rin kingpin, pero mas maganda yung kanina dahil ang gulong, ang differential niya ay I-beam, pero ito kingpin. Maganda rin to sa mga double cab at sa kagaya nitong modelo single cab. Then sa magtatanong ng presyo nito guys, eto na naman yung kanyang plaka. Ayan, screenshot nyo lang yung plaka, then tumawag kayo sa numero na ilalagay ko sa description na to. Ayan, punta naman tayo sa makina nito guys. Yan ang kanyang makina, D4BX Mitsubishi pang Pajero guys. Ayan, ang laki ng radiator niya, wala nga lang siyang auxiliary fan, pero meron siyang racing filter. Dual din ang kanyang vacuum. Malalakas ang preno nito guys. Ayan yung karaniwan nating kinakabit kapag ganito kalalaki na yung mga pina-assemble na sasakyan or owner type Jeep dito. Ayan. Then lipat naman tayo dito sa kabila guys. Ito, semi stainless double cab. Ordinary yung haba niya. Ayan.
Semi stainless to guys, pero steel top na. Loaded. Ayan. Ayan ang kanyang likod. Siguro kasya dito, 6 na tao. Or kung anong negosyo nyo, pang magbababoy, pang magbugulay, at magpuprutas. Kahit anong kalakal, pwede dito guys. Ayan ang kanyang pangilalim. Sobrang kinis. Ayan. Ang size ng gulong nito is size 14. Naka-steel rim siya guys, pero meron siyang hub cup. Ayan ang kanyang molye. Ayan ang kanyang mga under chassis. Sobrang linis guys, fresh na fresh. Dito naman tayo sa kanyang interior. Ayan. Sobrang lawak ng interior nito guys. Kasya siguro dito mga 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 na tao guys. So sobrang luwang nitong Honor type jeep na double cab na to. Kasya dito sa likod pa lang sa passenger niya 8 na tao. Pag mga bata lang, pero pag mga malalaking tao naman, kasya dito 6 siguro or 5. Ito naman ang kanyang 2-seater. Brand new guys. Ayan o. Brand new ang kanyang 2-seater. Steel top rin. Then ang dashboard, ganun pa rin. Stainless. Usually kinakabit, pangkaraniwan. Ayan ang kanyang console box. Ayan, may handbrake na siya guys. Ayan ang kanyang cambio. Ayan ang kanyang stereo. Meron siyang basahan. Ayan ang loob niya. Kanyang manibela is surplus din. Ayan. Punta naman tayo sa engine bay niya guys. Tingnan natin kung anong makina nito. Nakalagay dito is Mitsubishi 4DR5. Sobrang lakas ng makina nito guys. Sa mga ahunan, kahit saan nyo gamitin to guys, pang jeep ang makina. Yan guys, ang kanyang makina. 4DR5 engine. Then yung radiator niya is 5 rows. 6SM na battery. May racing filter siya. Meron siyang auxiliary fan. The best tong isang to guys. Sobrang linis. Ayan ang kanyang vacuum. Malaki. Yan guys. Then punta naman tayo sa ilalim niya. Nakabungo siya na differential or ball joint type. Ayan. Ayan ang kanyang molya guys. Sobrang kapal. Ayan pang ilalim niya. Sariwang sariwa. Then ang gulong niya guys. Brand new. Ayan. Size 14. Naka steel rim siya. Na may hub cup. Ikutan naman natin. Ayan guys. Steel top. Pinturado. Ayan ang kanyang carrier. Merong Batman na tinatawag. Ayan, nabubuksan din ang kanyang bintana sa likod. Ayan, trapal siya guys. Ayan ang kanyang speaker. Ayan. Semi stainless guys. Sa presyo naman nito, tingnan natin ang kanyang plaka. Screenshot nyo ulit. Then, tumawag lang kayo sa number dito sa link ng video, ilalagay natin. Ayan, double cab guys. Mamaya, magpo-proceed tayo sa mga gasolina. Ayan. Ayan, so guys, ito lang ang ating video for today. Siguro naman, nasiyahan kayo sa ating pag-ikot dito sa display center ng Goldwings. So, sa next video natin is ipapakita natin ang mga gasoline engine at ang mga low budget nila na Honor type jeep. So, sa mga ibang magtatanong, ilalagay ko na lang dito sa screen yung contact number at yung location ng kanilang displayan. And hanggang dito na nga lang ulit tayo guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta at pagsubaybay sa ating YouTube channel. Huwag nyo rin kalimutan ang pag-click ng subscribe button at pindutin ang notification bell para
updated kayo sa mga owner type jeep na naka-display dito sa Goldwings Display Center. So maraming salamat ulit sa inyong lahat.